Bagamat hindi pinarad sa mga naunang pag-ibig, hindi ito nakahadlang kay Vina Morales upang patuloy na maniwala na mayroong nakatadhana para sa kanya. Katunayan sa ilang taong pananahimik na kanyang puso, muli niya itong binuksan. Narito ang kwento ng buhay pag-ibig ni Vina. The Philippine Showbiz List presents Kwento ng Love Life ni Vina Morales Papi Love with Kim P. De Leon. Papi love kong ituring ang relasyon noon na Kimpi at Vina na makailang beses din na nagkasama sa mga pelikula. Nagkahiwalay man, ay nanatili naman silang magkaibigan. Katunayan na saksihan muli ang kilig chemistry ng dalawa nang minsang magkasabay silang mag-guest sa It's Showtime. Dito nga ay muli silang tinutukso sa kanilang nakaraan at pinagtawanan na lamang nila ang mga ito. First Love and Heartbreak with Robin Padilla Labing anim na taong gulang pa lamang noon si Vina nang makarelasyon niya si Robin at ito ang itinuturing niyang first boyfriend. Nagkamabutihan sila habang ginagawa ang pelikulang Ang Utol Kung Hoodlum noong 1991. Dahil na rin sa kilig na hatid ng dalawa, sila ang itinuturing na isa sa pinakasikat na love team noong dekada 90 at nakagawa ng maraming blockbuster movies. Bagamat nagkahiwalay, ay nanatili naman ang magandang ugnayan nila sa isa't isa at nagkakasama sa mga proyekto. Hayagan si Vina sa pagsasabi na hindi sila nagkaroon ng samaan ng loob ni Robin noong nagkahiwalay sila, ngunit hindi naman niya ikinaila na ang kanyang first love ay ang kanyang first heartbreak. Inamin din niya na ang huling pagkakataong naging value siya dahil sa pag-ibig ay nung magkarelasyon sila ni Robin. Sa tuwing may pagkakataon nga raw na nagkakausap sila ni Robin, ay natatawa na lang silang balikan ang nangyari sa kanila noon. Maging ang relasyon ni Vina sa misis ni Robin at si Maria Rodriguez ay maganda din. Miguel Zubiri Hindi nga lang puro showbiz personalities ang nakabihag sa puso ni Vina. Isa nga sa naunang naging karelasyon niya noon ay ang politiko na si Miguel Zubiri. Matagal din ang itinakbo ng kanilang samahan na inakala noon ng marami na mauuwi na ang lahat sa kasalan. Ngunit nauwi din ito sa hiwalayan. Hindi man naging malinaw kung ano ang pinagtapusan nito, ng maayos ito dahil sa wala silang masamang salitang binitawan laban sa isa't isa. Sa si isang interview noon na banggit ni Miguel na naging maganda naman ang relasyon nila ni Vina noong magkasintahan pa sila at naging si Vina ay bukas din sa pagsasabing okay sila ni Miguel. Roy Ofek, Naging karelasyon naman noon ni Vina ang businessman na si Roy Offick na kasalukuyang nakabase sa ibang bansa kasama ang pamilya nito. Kung saan na pangasawa nga nito ang dating sexy star at dancer na si Angela Velez. Sulaiman Taib, hindi naman naging basihan kay Vina ang edad o relihiyon sa tuwing mga pasok sa isang relasyon. Katunayan, isa sa nakumpirmang naging nobyo niya noon ay ang Muslim mula Malaysia si Sulaiman Taib. Mas matanda sa kanya naturang lalaki at napanatili nilang pribado ang namagitan sa kanila. Naging steady ang relasyon ng dalawa ngunit sa hindi malamang dahilan ay nauwi din ito sa hiwalayan matapos ang mahigit apat na buwang itinakbo nito taong 2004. The Controversial Relationship with Cedric Lee mula sa tahimik ng takbo ng kanyang buhay pag-ibig, bilang nagbago ang ikot nito sa piling ng negosyanteng si Cedric Lee, na siyang pinakakontrobersyal sa lahat ng mga naging karelasyon ni Vina. Taong 2006, nagsimula ang kanilang pag-iibigan, ngunit makalipas sa tatlong taon ay nauwi ito sa hiwalayan. Nang panahong yon, ay sinilang din ni Vina ang anak nila ni Cedric na si Siyana na sa hindi pagkakasundo sa mga isyu may kinalaman sa kanilang anak na pagitna sila sa serya ng legal battle. Kalagitnaan ng taong 2016, naghain ng reklamo si Vina laban kay Cedric. Ito ay kaugnay sa sapilitang pagtangay o manon ni Cedric sa kanilang anak na pitong taong gulang pa lamang noon. Sa loob ng siyam na araw nang walang pahintulot mula sa kanya. Samantala, ilang beses naman na kinasuhan ni Cedric ng libel si Vina upang pabulaanan ang sinabi nito na hindi niya sinusustentuhan ang kanilang anak. Bukod dito, itinanggi rin ni Cedric ang akusasyon ni Vina na binubuli niya raw ito pati ang kanyang pamilya. Sa kabila ng masalimuot na pinagdaanan ni Vina at Cedric, sa nakalipas na taon, tuloy naman nila itong naayos at wala na rin silang kinakaharap na kaso laban sa isa't isa. Sa isang interview kay Vina noong March 2023, sinabi niya na civil na sila ngayon ni Cedric para na rin sa kapakanan ng kanilang anak. Hindi na raw siya nakikialam kung kailan naisin ni Cedric na makasama ang anak at ayon kay Vina, parang dumating na lamang ang panahong pareho na sila ni Cedric na nawa sa pagkikipag-away sa isa't isa. Long Distance Relationship with Mark Lambert Dahil na rin sa kinahantungan nila ni Cedric, kapansin-pansin ang tila pagiging mailap ni Vina sa pagpasok sa isang relasyon at naroon na lamang ang pagtuon ng pansin sa anak. Ganun pa man, hindi niya tuluyang sinarado ang kanyang puso Taong 2016, sa isang interview, kinumpirma ni Vina na may nagpapatibok na nga na kanyang puso matapos ang pitong taong pagkakahimbing nito. Ito ay sa katauhan ng French businessman si Mark Lambert na nakabase sa Geneva, Switzerland. Ayon kay Vina, mabuting tao at responsable si Mark at nakilala niyo ang ito sa pamamagitan ng politician businessman si Chavit Singson. Pero gaya ng mga naunang pag-ibig ni Vina ay nauwi rin sa hiwalayan ng dalawang taong nilang relasyon. Inamin ni Vina na ang long-distance relationship ang dahilan kung bakit na resisyonan nila ni Mark na wakasan na lamang kanilang relasyon. Sa pagkakalayo nga nila ay napatunayan niya kung gaano kahirap ang LDR. Nilinaw naman ni Vina na hindi naman nila basta sinuko na lang kanilang pagmamahalan. Katunayan kapag mayroon silang oras ay gumagawa sila ng paraan upang magtagpo. Ngunit sadyang nangyari lang daw na mahirap na itong ipagpatuli pa lalo na kung gusto ni Mark na seryoso o nga magsettle down na. Sa puntong yon pareho daw silang malaki ang sinuko. Hindi naman itinanggi ni ginivina na iniyakan niya ng husto ang pagtatapos ng relasyon nila pero kailangan niya ipakita na matatag siya para sa anak. Kinailangan nalang daw niyang tanggapin na katotohanan na malayo sila sa isa't isa at ang sitwasyon nila ni Mark ay hindi perpekto. Nilinaw rin ni Vina na hindi sila umabot sa engagement pero dumating daw sila sa puntong na pag-usapan ang bagay na yon dahil nga sa hindi din biro niya ang relasyon nila sadyang hindi lang daw talaga ito nag-work out. Kaya nagdesisyon silang mas maganda na maghiwalay, lalo na sa kanilang mga priorities. Venus Special Someone Kasunod ng hiwalayan nila ni Mark, muling nanahimik ang love life ni Vina. Pero hindi nakatakas sa na pagkakaroon nito ng special someone. Taong 2019 sa kanyang Instagram post, ibinahagi ni Vina ang larawan nila ng isang non-showbiz guy. Makikitang nakaakbay ang lalaki kay Vina habang nakayakap din siya sa bewang nang pinaninumala ang kanyang nobyo. Parehong matamis ang pagkakangiti ng dalawa na malaturista ang picture overlooking Manhattan Beach sa California na nilikipan lamang niya ng caption na hashtag VM Travels. Bagamat hindi nagbigay ng anumang detalye si Vina, sa comment section ng kanyang post, binuking siya na kaibigang si Rufa Gutierrez at sinabing special someone ito ang kasamang lalaki. Katulayan siya daw ang nagreto sa dalawa. Sa isa pang Instagram post ni Vina, ibinahagi niyang larawan kasama ang tila mga pamangkin ng lalaki. Tila nag-click agad si Vina sa pamilya nito dahil pinakilala siyang new auntie ng dalawang toddlers na nasa larawan. May isa pang group picture si Vina kasama ang rumored boyfriend at kaanak nito na nakatira sa California. Ngunit maliban sa mga larawang ito, ay walang naging kompirmasyon si Vina sa kung ano ang naging estado ng relasyon nila na nasabing lalaki. In God's Perfect Time with Andrew Kovalsin Pagamat hindi pinalad sa mga naunang pag-ibig, hindi ito lang kay Vino upang patuloy na maniwala na mayroong nakatadhana para sa kanya. Ngayon paman, ayaw niyang ipilit ang mga bagay-bagay. Bukas din siya sa pagsasabi na naniniwala pa rin siya sa kasal at isa ito sa kanyang dinadalangin. Katunayan sa ilang taong pa na na kanyang puso, mula niya itong binuksan. Pinag-usapan ng Instagram post niya noong November 2022 kung saan makikita ang pagbida niya sa ilang larawan nila ng non-showbiz foreigner guy na nakilala sa pangalang Andrew Kovalsen. Ang natura mga litrato ay kuha sa naging bakasyon nila sa Boracay kung saan makikita ang Thanksgiving over dinner nila sa isla. Nariyan din ang kanilang beach trip, tulad ng island hopping at crystal kayak experience. Maliban dito, ay nagtungo din ang dalawa sa Tagaytay kung saan ini-enjoy ang magandang tanawin ng Taal Volcano. Wala mang pagbanggit si Vina kung ano ang estado ng relasyon nila ni Andrew. Masasabing higit na mga ito sa pagkakaibigan. Katunayan ilang araw bago ang pagsas niyang ito, nauna na niyang ibinanggit sa isang interview na masaya ang kanyang puso at matagal niya kakilala ang lalaking nagpapatibok nito. Ayon kay Vina, parang teleserye din daw ang kanilang kwento. Lahat niya na wala pa siyang anak na mga panahong nagtagpo ang landas sila ni Andrew na magkaroon siya ng show noong 2001 sa Hawaii. Naging in touch na sila at bigla na lang daw sa isang tour niya sa Miami ay naroon ito. At matapos nga raw ang tagpong yun ay nagsimulang muli ang lahat. Ayon kay Vina, palagi umuno siyang pinapadala ng email nito na hindi lang niya nababasa masyado at pati sa kanyang Instagram ay ganun din. Pero iginiit niya na mabuting lalaki si Andrew. Bagamat ayaw niya muna magsalita ng patapos, umaasa siya na makilala ng lalaking inilaan ng Diyos sa kanya. Ayon kay Vina, I am praying. Let's see where God will lead us. Bahala na. Hindi pa natin alam kung saan. Basta pampakilig, okay na yon. Paminsan-minsan mag-post. Mukhang gusto nga pangalagaan ni Vina kung ano mang namagitan sa kanila ni Andrew at bigyan muna ng kasiguraduhan ang lahat. Pribado ito sa pagbabahagi ng patungkol sa kanilang dalawa. Ngunit kamakailan lang ay hayagan na si Vina na ipagsigawan ang pagmamahala nila. Katunayan, inulal na pagbati at pinusuan ng marami ang hard launch niya kay Andrew. Sa kanyang Instagram reel ay makikita ang sweet moments sa pamamasyal nila ng nobyo sa isang lugar sa Amerika na may caption na Autumn Leaves and Beautiful Sunset at Washington, D.C. Nanilikipan niya ng smiley at heart emoji. Unti-unti na nga nagiging bukas si Vina sa relasyon nila ni Andrew dahil nasundan pa ito na pagbabahagi niya ng dinner date nila. I-post ang inyong comments at reactions sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!